Basta ka. Hello TranSisters! So welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as you can see from the title, it's going to be a special for me. Char. Lahat naman ng videos ko or vlogs ko is special para sa akin kasi basta sobrang special ng mga sis. So ayun, for today's video, as you can see from the title, it's going to be another reviewing product. Meron naman po tayong free products na binigay from Miss Jhaz Cosmetics. So thank you so much Miss Jhaz Cosmetics for sending me this. Then, thank you so much for choosing me one of your ambassadors. Sobrang na-appreciate ko talaga kasi dalawa lang po kami ang nakapasok doon sa brand ambassador search ng Miss Jhaz Cosmetics. So, ayun, nagulat na lang ako nung na-post na yung mga brand ambassadors is kasama ako sis, nagulat ako at saka CEO choice ako sis. Sabi ko parang katulad din sa Hello Lab. So, ayun, mga sis, bigyan na natin patagalin. So, without further ado, let's go to the video. Actually, hindi na ito first impression mga sis kasi nabuksan ko na siya. And then, ito na po siya mga sis. Mga sobrang thankful talaga ako tsaka sobrang na-overwhelm ako nung napadala ito sa akin kasi ang ganda na ito yung box niya mga sis. So, ayan, papakita ko sa inyo kung gano'ng kakalat. Tignan papakita ng gilid. Ayan siya mga sis, nasa box pa siya talaga. At saka, mga sis, may kita nyo, sobrang safe niya. At saka may mga bubble wraps pa siya. Kinaganda niya pa dito is yung packaging niya mga sis. Alam mo yung parang binigyan ka ng jowa mo ng ganites. Sobrang na-appreciate ko lahat ng napapadala at na bibigay sa akin kahit sobrang liit pa yan mga sis. Sobrang na-appreciate ko talaga mga sis. Kaya sobrang thankful talaga ako na dumating to. At saka meron pa pala siyang, pag open mo, meron siyang ribbon mga sis. Kasi natanggal na siya. Kasi nakapag-tiktok na rin ako. So yung mga sis, pag open nyo, ayan, nakalagay dito is yung Miss Jhaz Beauty Cosmetics Brand Ambassador. Sobrang na-overwhelm ako, tsaka sobrang nagaganda ako sa pagka-lettering. Kasi naaalala ko dito yung classmate ko nung senior high school, si Maclaire Artana. Na-miss ko talaga siya sis. Pagbukas nyo mga sis, ito po siya. Ayan, dito po siya. Kita nyo dito is, nakalagay dito is, Hello beautiful, thank you for being one of us. Always remember you can shine like a moonlight. Oh my God, thank you so much Miss Jhaz. Love Miss Jhaz. Sobrang approachable pa ng CEO ng Miss Jhaz Cosmetics. Kaya sobrang natutuwa talaga ako. So ayan mga sis, dito po yung letter. And then, andito po sila mga sis. May pa-confetti pa talaga siyang cameo. Kaya ito yung nagustuhan ko. So we have a 10 products from Miss Jhaz Cosmetics. So yung mga sis ito, dito muna tayo sa mga lip tint kasi hindi pa ako nakakapag-lip tint mga sis. So, ayan po, nung nabuksan ko siya mga sis nung una, sobrang na-overwhelm ako, tsaka sobrang na-obsess ako sa lalagyan niya, tsaka sa packaging niya mga sis, sobrang ganda upa. Meron silang 6 shades ng matte lip tint. Ayan. Yung mga sis, ang kinaganda dito is naka-sealed pa talaga siya mga sis actually. Ayan. Na tayo sa Miss Jhaz Cosmetics, Shade Your Lips, Shade Kit Kat mga sis. Cute talaga, tas may, and then we're going to try this one. So, this is what the products looks like, mga sis. Ayan. Alam ba mo? Ganda oh. Hindi siya makalat. Then, we're going to try this one. So, this is what the products looks like, mga sis. For me, is okay naman siya kapag once na nilagay mo na siya ng umpisa. Pero kapag once na nagtatagal siya, is parang tatanggal siya, mga sis. Then next is, dito naman tayo sa bubblegum ng Jhaz. Wala siyang amoy mga sis. Then we're going to try this one. Yung nilalagay ko siya, hindi siya heavy sa labi mga sis. Tsaka, ang kinaganda dito sa may bubblegum na shade is sobrang cute. Parang bagay sa akin yung mga gantong lip tint. Ang cute mga sis, I love it. So next, we have a Tutti Frutti. Yun mga sis, mag-base tayo talaga sa mismong products nila. Hindi tayo mag-base sa mga packaging or sa laman or sa labas ng products na yung mga sis. Kasi ang pinapromote doon natin is yung laman ng products nila, hindi po yung packaging mga sis. Pero, mas may inganyo po ang mga tao or yung manonood sa inyo kapag maganda po yung packaging. Ganon. So, we're going to try this one. So, this is what the product looks like mga sis. Parang ano lang siya, yung kagahin ng lip gloss na ginamit ko na parang natural looking lang. Ganun lang siya mga sis.
At ang kinaganda dito is kapag once na napunta sa dila nyo is meron siyang lasa, which is matamis mga sis. So next, tatlo na lang po yung lipis na nandito mga sis. And then, dito na tayo sa may Cloud 9. Cloud 9. In the shade Cloud 9 mga sis ng Jhaz Cosmetic. So we are going to try this one. Para din siyang bubblegum mga sis. Iba lang din yung pangalan. So next is ito namang Hershey mga sis. Uy, ang ganda ng brush niya. Ito yung pinaka parang magandang brush sa lahat. Hindi masyadong mabigat mga sis. Tsaka di masyadong magaspang. So, meron na lang po tayo dito isang lip tint. Itong Pochi Jhaz. Ay, Pochi. Hi, Patricia Ramos sa mamshi namin. So, yung mga sis, bubuksan lang natin siya. Then, we're going to try this one. Ito, mabango din. Para siyang strawberry na ewan. So, bet ko to mga sis kasi ang ganda niya talaga. Na tayo sa mga maliliit na to, mga sis na meron pa siyang patali na ewan. Cute, ang cute niya mga sis. Ang cute ang packaging niya mga sis. Lakas mga girly talaga. So, ito siya mga sis. Nabuksan ko na siya. Ayan. So, ito po yung laman niya. Ay! Oh my God. Highlighter siya mga sis. Ang cute ng highlighter niya. Para siyang ano? Para siyang zero. Lip pump siya mga sis. And then, buksan lang natin siya. So, ayan mga sis. Nabuksan ko na siya mga sis. And this is what the products look like. Ang cute. Andito pa talaga yung name nila mga sis. Ayan o. Itong highlighter in the shade May. Ayan, we're going to try this one. Onti lang mga sis. So, i-swatch muna natin siya. Dito sa atin. So, ayan. So, this is what the products looks like mga sis. Ang perfect niya lang din mga sis. So, so, mga sis, hindi ko na siya nilahat mga sis kasi yung isa is parang highlighter din. Kaya dito natin siya itatry sa kabila. So, next is ito. So, ito na siya mga sis. Ito na yung product niya mga sis in the shade. Ito na yung highlighter ng Miss Jhaz Cosmetics in the shade Nicole mga sis. Nicole yung shade niya. And then we're going to try this one. Wait na natin. Oh my God, ang bango. May vanilla. Ah, nakakaon yung amoy. Oh my God, I love it. Parang natural lang siya na highlighter mga sis kapag once na nalagay nyo. At ang bango niya ha. Then we're going to try this one dito. Onti lang para makita natin yung consistency niya. And then dagdagan na lang natin kapag once na pwede. So next, dito naman po tayo sa isang product na to. We are going to open this. Ang cute talaga ng packaging niya mga sis, lakas maka-girly. At so ito pala yung sinasabi ni Miss Jhaz na meron pa jewelry na ewan. Kaya matagal siya napadala. Pero okay lang po Ma'am Jhaz kasi na-appreciate ko talaga to. So ayan mga sis, meron tayong hikaw dito from Jhaz Cosmetics. Ayan. Ilagay na pala dito yung mga Instagram at saka yung Facebook account nila mga sis. Then ilalagay ko na lang sa screen yung mga social media accounts nila para i-follow nyo sila mga sis kasi ang dami nilang mga products na available sa shop nila mga sis. Mga sis din, tanggalin lang natin yung hikaw ko. So ito na siya mga sis, try natin siya. So ayun mga sis, ito na yung earrings ko. Ang cute to. Ang lakas niya naman kababae, unlike kaganina para tayong poker siya. Tingnan natin kung ano yung laman niya. Okay, meron siyang eyebrow pomade sis, at saka meron din siyang lip scrub. Oh my God, I love it.
Then we're going to try this one. So nakapagkilay na kasi ako mga sis. So ilalagay ko na lang siya dito. I-swatch ko na lang po yung pangkilay nila para makita nyo kung ano yung consistency and then kung paano mo siya ilalagay, kung makapal ba or hindi. So this is what the product looks like. Ayan mga sis. Ang cute lang niya mga sis kasi para siyang Tupperware na pinaliit na. Di ba ang cute? Alam, bango, chocolate. Meron silang eyebrow pomade in the shade dark brown mga sis. Ito po yung consistency ng product. Okay. Ito po yung consistency ng product. Ayan. And then, doon na tayo sa lip scrub nila mga sis. So, sa lip scrub naman is walang nakalagay or naka-indicate na any kind of details unlike sa isang product which is yung eyebrow pomade mga sis. Ito wala siya mga sis. Pero malaking lalagyan niya. Strawberry. I don't like sugar talaga. Pero natikman ko to parang ang sarap niya mga sis kainin. Pero syempre hindi pwede kainin ito mga sis. So, nalinis na lang yung mga lips. So, dito na lang po nagtatapos ang ating video at sana nagustuhan nyo ito mga sis. So, before you leave this video, don't forget to give thumbs up, share and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga next videos na i-upload ko. And don't forget to follow me on my social media accounts nasa description box below. And don't forget to follow Miss Jhaz Cosmetics and their social media accounts mga sis. Ilalagay ko na lang sa description box below para ma-check nyo mga sis. Bye! Thank you for watching!